Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner. Buti ka pa, partner. Mukhang saya-saya mo ngayong umaga. Full of energy. Samantalang ako malungkot na naman. Partner, ang tawag dito, ika nga sa favorite song ng aking nanay, partner, ang tawag dito, The Great Pretender. Kunyari, saya-saya. Kunyari, bonggang-bongga. Kunyari, walang problema. Kunyari, may pera. Yan, tama yan. Ganun. Maganda yan. O, Pagpapanggap diba? ang tawag dito, mga kabisyo, di ba? Kahit yung mga na pinopost natin sa Facebook, di ba? Ikaw ba ina-assume ng mga tao, di ba? Kunyari, nag-post ka na masarap na pagkain, masarap na ulam, o nakarating ka sa ganitong lugar, isipin ng tao talaga, ang yamo naman nito. Buti pa siya, di ba? Ang di po Kaya niyo po nga. alam, utang po namin yun. Utang po yun, Totoo. ni-loan po namin yun. Or ang hindi nyo po alam, kami po ay nakikikain lang din. Tama, o kaya totoo kami yan. nakapunta din sa lugar na yan dahil libre, 'di ba? Correct, Huwag mong i-assume oo. agad na ang eksena ay laging maraming pera, pwedeng utangan agad-agad, pwedeng ofera ng ng kung anik-anik, networking, insurance at kung anik-anik pa, ganun. Oo. Totoo yan. Di Diba? ba? Kadalasan yung mga pagkain na pinopost natin, kaya po namin pinopost yun kasi bigay lang po sa amin yun. At sobra kami natutuwa, appreciative kami kaya namin pinost at the same time kasi noon lang kami nakakain ng masarap na pagkain ganun. Kaya na-post Tama. namin. So wag niyong i-assume na pera namin yung pinambili doon. Hindi po. Correct. Wag pa ka-assume. Ito nga yung kaninang pinagtatalunan namin mag-asawa bago tayo nagkausap, partner. Kasi meron Oo. akong pinost na na mga eksenang mga, 'di ba nagbebenta ako ng heavyweight na shirts, yung shirts para sa mga plus Oo. size men. 'Di ba? Oo. So, nagpa-picture kami, partner, dun sa kakilala namin na yung mga sasakyan nila pang malakasan, partner. Yung mga Lamborghini, yung mga ganon. Hindi ko Oo. alam kung tama ba yung Lamborghini ba yun o Genie. Hindi ko alam. Basta Genie in a bottle lang ang alam ko. Hindi, Lamborghini ang tawag ng Lamborghini. Lamborghini, sige. Gin lang din kasi ang alam ko, partner. So, nagpa-picture siya doon. Pero, sa totoo lang, ang ganda talaga ng mga sasakyan. Pangmalakasan talaga yung mga sasakyan, partner. As in talagang out of this world na sports car. Na obviously, partner, hindi ko naman afford ng ganun. Wala kaming ganun. Saan ko lalagay yun, Oo. partner? Pero, so syempre, dahil nga, inosente lang naman, tapos naglagay ako ng disclaimer na hindi po sa amin yung sasakyan, nakikipicture, ganun. Pero bumalik na naman yung mga intriga. Alam mo yung may mga Oo. comments sa ilalim. So parang, yun yung kagad, parang, babalik ko lang yung sinabi mo na, parang don't believe everything that you see on social media kasi hindi naman Yes, lahat yes. yan totoo. Tsaka magbasa ka din muna Tama. ng caption, 'di ba? Bago ka Magka-comment. mag-husga or Yes. bago ka Oo. mag-comment. Parang katulad lang yung partner yung nakakalungkot na nangyari recently dun sa flight attendant, no? Nag-trending talaga yung kanyang storya, yung flight attendant na namatay. Ganon. Wala din naman tayo talaga doon. Hindi natin alam kung ano yung actual na nangyari. At hindi rin tayo pwedeng mag-base sa photos para magbigay tayo ng judgment tungkol doon sa babae, 'di ba? Parang nakakalungkot na ba't ganun yung mga tao porke ang isang babae maiksi ang shorts, kita yung cleavage, agad sasabihin kasi ganyan siyang pumorma, ganyan, kaya ganun ang nangyari. Yung mga ganun ba parang talaga ba ganyan na tayo mag-isip. So in the same way na nag-post lang ako ng picture na nakipicture sa sports car, amin agad, wish ko lang partner China oil. China oil amin. Para hindi ako na problema ng monthly pambayad
pambayad ko sa insurance, monthly pambayad ko na hulugan sa sasakyan namin, 'di ba yung mga ganon. China amin talaga. pero Correct. Alam mo, pero no way, people are just quick to judge. Sa inyo yan o Yes, sige. yes. Kaya pala ganyan. Alam mo yung parang talaga ganyan ka mag-isip. Totoo. Grabe, Kaya nga, no? nagdedebate nga kami mag-asawa kung, sabi ko, una, hindi tayo guilty dyan. So, wag na nating i-down. Kaya lang, ayoko kasi yung magsaspark ng convo. So, dinown ko na lang, partner. Kasi yan Para pwede ko tapos ang makontrol usapan. Oo, para tapos na. Di ba, partner? Ganun lang yun eh. Ano lang yung para tapos ang usapan, yun kasi yung mga bagay na pwede mo makontrol. Hindi mo makokontrol yung opinion, kasi ganyan sila mag-isip, di ba? Ganyan mag-isip yung ibang mga tao. Pero ang makokontrol mo is the post. Ibig sabihin, pwede mo siyang i-down. Pwede mo siyang hindi pansinin. Pwede mo siyang i-block, 'di ba? Parang katulad ng mga nagpo-post ng mga I have nakakuha siya ng mga parang ganitong amount kasi ganito ganyan yung chuchuchu, 'di ba? Yun nakakairitang basahin kasi akala mo ang dami nag-comment sa iyo, yung pala puro ganun, spinam ka ng ganun, 'di ba? Pwede kang mairita, pwede kang ma-bad trip, or pwede mo na lang i-block para hindi na lang din makaulit. 'Di ba? Ganun lang yun. Yun yung mga bagay na pwede nating kontrolin, na pwede nating gawin, 'di ba? Pero yung mga bagay na hindi natin makontrol, deadmahin na lang natin kasi hindi rin naman natin sila makokontrol. Ganun. Agree ako dyan. Sobrang ano lang nun. Actually, nakakalungkot na nakatotohanan yun mga kaibigan na parang bibihira sa atin yung sorry for the terms na hindi lahat ay kayang unawain ng mga bagay-bagay. Mas nauna sa atin yung manghusga. Yung tipong nag-umpisa ito nung mga matagal ng panahon nung hindi pa man uso ang social media. 'Di ba? Yung mga halimbawa OFW, 'di ba, magpapa-picture sa isang magandang restaurant, magpapa-picture sa isang magandang lugar sa ibang bansa. Halimbawa sa Singapore, na ang iisipin natin dito sa Pilipinas, papasyal-pasyal lang. Ang sarap naman ng buhay nitong nitong nanay ko, ang sarap naman ng buhay ng pinsan ko, nasa Dubai, ang ganda ng mga pinupuntahang lugar. Ang hindi natin alam, 'di ba? Pag nag-comment tayo, ang assumption natin, laging nagpapasarap ng buhay, pero ang totoo po niyan, noon lang siya kasi nagkaroon ng pagkakataon na makapunta sa lugar na 'yon at ninanamnam niya lang yun. Di ba? Huwag nating isipin na mapera, mayaman, nagpapasarap. Hindi po. Ang katotohanan, yung 6 days na wala siya dyan, di ba? Ayun yung lugar na pinagsasakripisyo niya. Ayun yung oras na pinagsasuffer niya. Di ba? Pinagpapaguran niya. At yun yung pagkakataon na nirewardan niya lang yung sarili niya. Di ba? At nag-evolve. Ngayon, tayo, di ba? Yun nga, pag nag-post tayo, syempre magaganda yung pinopost natin. Yung magagandang lugar, masasarap na pagkain. At huwag nating i-assume na yun ay luho sa buhay natin. Maaaring bigay, maaaring pinag-ipunan, pero hindi ibig sabihin nun lagi kang nagpapasarap o lagi kang mayaman. Wag sana nating isipin na laging ganon. Di ba? Nakakatawa lang, talagang appreciative lang tayo sa mangyayari kaya nagpo-post tayo na magaganda at wag dapat i-assume na mga nakakakita na na masarap ang buhay nila, nagpapasarap at sinasabing walang problema. 'Di ba? So, yun lang. Let's think think before we click, think before we speak, and think before we act para wala tayong nasasaktang tao sa mga comments natin. Correct. Kasi Ay, hindi nako. mo naman hindi mo alam yung kwento eh. Hindi mo alam kung ano yung Yes. pinagdaanan. Hindi mo alam kung what led to that occasion. Hindi mo alam kung what led to that photo. Hindi mo alam yung buong storya. So wag kang magja-judge, 'di ba? Tama. Kasi Lalo na kung hindi maganda yung eh. sasabihin mo, 'di ba? Oo. Lalo na kung makakasakit lang yung sasabihin mo, huwag ka na lang magsalita. Hindi ka naman kaano-ano, 'di ba? Totoo. 'Di ba? Kung makakapanakit ka ng damdamin at ganito lang lagi isipin mo Put yourself in the shoes of that person that you are bashing. Kung ikaw ba yung Yes. makakabasa nung yung comment mo na yan, ano ang mararamdaman mo? Kung ikaw ba, Tama. 'di ba, yung bang ganun, para magkaroon tayo ng konting compassion o empathy or pag konting malasakit. Alam mo, yun yung problema sa atin Ang lakas nating maka-judge ng ibang tao. Tayo mismo wala naman tayong malasakit. Tapos nagtataka tayo bakit tayo minamalas. Nagtataka tayo bakit parang hindi ka siniswerte. Nagtataka ka pa, baka may ugali. 'Di ba? Totoo. Baka meron.
Correct. So maging maingat po tayo sa mga sinasabi natin, lalo na sa social media, kasi mahirap nang bawiin din kapag nakapagsalita ka na masakit. Kasi lalo na pag nabasa na ito ng tao, di ba? Lalo na kung pag face to face din, hindi man sa social media, pag face to face, pag alam mo hindi maganda yung sasabihin mo at lalo lang malulungkot yung tao sa sasabihin mo, wag mo na lang sabihin. Kasi pag nasabi mo na yan doon sa tao, hindi mo na siya mababawi basta-basta o mahirap na siyang bawiin, di ba? Pag-isipan na lahat ng mga sinasabi natin, mga kabisyo. Correct. Para hindi tayo nakakapanakit ng damdamin. Kasi, alam mo, sa totoo lang, hindi mo alam kung ano yung magiging effect dun sa taong binash mo. Totoo yun, Dun sa taong, at hindi lang, mabuti kung yung taong yun na sinabihan mo ng comment na hindi maganda, mabuti kung yung taong yun ay malakas at matibay at walang pakialam, 'di ba, na hindi siya maapektuhan. Swerte niya kung ganun. Good for that person. Paano kung hindi? Kung mahina lang din yung loob. Kung hindi kayang tumanggap ng mga ganyang klaseng mga eksena, 'di ba? Hindi kayang tumanggap ng ganyang klaseng mga bad na comments, 'di ba? At hindi lang 'yun, kung yung taong 'yun kaya niya, matatag siya, matibay siya, pero yung mga tao sa paligid niya hindi. So isipin mo yun, hindi lang yung tao, kundi yung mga mahal niya sa buhay ang affected. 'Di ba? Ganun yun. So ibig sabihin, meron kang isang buong angkan na tinitira, hindi lang yung taong yun. Kasi syempre, yung angkan niya, yung mga taong nagmamahal sa kanya, naniniwala na hindi siya ganon kung ano yung hinuhusga mo sa kanya. Ganun. Totoo Then yan. ako pinaka nalulungkot partner hindi na yung sa kwento ko partner, kundi yung sa kwento nung flight stewardess na talagang kung makapag-comment talaga yung mga tao, wow, kilala niyo siya ha? Kilala mo talaga ha? Grabe, alam mo yun, kala mo close sila. Oo, correct. Para makapag gano'n na assumption or opinion na hindi maganda. In the first place, kabisyo, hindi maganda yung sinapit niya. So, wag tayong mag-victim blaming pa. Minsan ganun biniblame pa yung victim. Ang saklat pagka ganun, alam mo, nakakalungkot yung ganun. Kapag ikaw yung tipo ng tao na nagbe-blame ng victim, alam mo bakit? Kasi, it speaks so much of your life Kapag ikaw yung ganyan ka mag-isip, ibig sabihin, medyo wala rin pagmamahal sa paligid mo. Ang pag-ibig na meron lang sa'yo, pag-ibig loan, OMG. Yun lang ang meron sa'yo. Pero other than that, wale, di ba? Kaya malungkot takbo ng buhay mo, malamang, di ba? Kaya naghahanap ka na ng pagkakalibangan at nagkataon yung pagkakalibangan mo, hindi rin maganda ang effect sa tao, di ba? Kasi nga ganyan kang mag-isip. Tandaan mo, lahat ng sinasabihan mo ng hindi maganda ay taong malalakas o taong kayang tanggapin. May mga taong, di ba, sensitive din, di ba? Ako hanga talaga ako doon sa mga doon sa mga, di ba, politician. Isipin mo, di ba, ang lalakas talaga ng tatapang nila Lalakas sa loob kasi araw-araw sila. Talagang hindi nauubos yung mga bashers nila. Ako may kakilala akong mayor na pag nakita ko yung every post niya, partner, ang daming talagang damay ang buong pamilya. Kung murahin, akala mo kung nag-post lang naman ng ganito. Mga ganun tipo na parang kaya bibilib ka din Diba, parang hindi lahat ng mga tao matatapang. May mga ilan na matatapang. At yun nga, ilang mga politiko na parang nabubuhay sila ng punong-puno ng bashing everyday. Diba? So kung tayo mambabash, huwag natin isipin lahat politician yung binabash natin. May mga ordinaryong tao na pangkaraniwan lang ang buhay, madaling masaktan, hindi sanay sa mga negative comments. Kaya ingat po tayo din sa mga comments natin. Diba? Kaya yung FA sabi mo na di ba na victim din. Hindi natin kilala, ordinaryong tao din yan. Hindi siya politician na sanay sa mga bashing tapos ganun tayong magko-comment. Di ba? Isipin na lang natin yung pamilya niya, yung mga kaibigan niyan, di ba? Mga kapatid niyan, di ba? Na hindi sanay sa ganun. So, ingat po tayo sa pag-comment. Correct. Dahil hindi mo alam, uulitin namin, hindi mo alam yung kwento. At hindi lang ito para dun sa mga yung nagko-comment sa mga ganyang klase mga issue. Kundi ikaw mismo sa circle mo. 'Di ba? Kasi kunyari magko-comment ka sa isang celebrity or sa isang trending issue, maaring nagmamatalino ka lang gusto mong umopinion din, gusto mong maging relevant, yan, kaya nakiki-opinion ka. Pero more so sa mga tao sa paligid mo,
Huwag mo i-judge yung mga tao sa paligid mo, yung mga taong, yung mga ka-Facebook friend mo talaga, yung mga ganun. Mahirap kasi hindi, again, uulitin natin, hindi po natin alam ang buong kwento, kaya huwag po tayong nagja-judge, di ba? Yes. Ang isang tao na halimbawa pinost niya na nakabili ng bagong cellphone, huwag mo kagad isipin na guminhawa na agad ang buhay, ganyan. Kaya meron siyang diba, mayaman, may mamahaling correct. cellphone. Tama, truth, 'di ba? Pero ang hindi mo alam, maaaring nakipicture. Oo, napanalunan sa raffle. Correct. Totoo. Napanalunan sa raffle tapos hindi niya nalang pinost na thank you po nanalo ako sa raffle. Hindi. Ang gusto niya lang din i-post is meron siya noon. Hindi na naman ang kailangan ipaliwanag kung saan niya nakuha yun, 'di ba? Tama, yung ganon. tama. So, yun yung eksena. So, ang pinakamahalaga talaga diyan, huwag ka magja-judge Yes. sa mga pinopost kasi hindi lahat ng pinopost ay totoo. Pati na rin yung mga makikinis na mga itsura, Yan, yung mga ako ganyan, totoo. Oo, yung mga ganun. Maraming Ako, ring light na nabili yan, di ba? Oo, totoo yan. Sa ring light yan kapag nag-FB live. Oh. Correct. O kaya pag nagpipicture. Oh, ganun. Totoo yan. Di ba sabi nga ng Huwag po Itbulaga, tayo bawal ang judgmental. Totoo, 'di ba? Kaya napakaganda ng ng segment na yan ng Itbulaga kasi totoo bawal judgmental eh. Magja-judge ka talaga eh. Parang paano mo malalaman kung siya yung kung siya yung mga refer. choices, oo, correct. Oo. Kung ang mga choices ay manikurista, syempre titingnan mo yung mga kuko. 'Di ba yung mga ganun ba? So, magja-judge ka hindi mo na maalam yung kwento, 'di ba? Tama. O kaya ingat lang po tayo, and of course like yung always na pinapaalala ng tambalan, let's continue to be kind. Maging mabait Yes. po tayo. In a world that we can be anything, be kind. Yes. Hay nako, nakakaloka ang mga eksena. First week of January, tapos may mga ganap ng nakakalungkot at kakaiba. Anyways, patuloy lang po tayo sa pagdarasal, kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yun. Always your number one. SM Radio Station.